And then we got here towels from Sam's Club. Ito yung pang sapin sa ilalim tsaka sa ibabaw. Water bottle for my friend, asawa, charot. Hey everyone! Pasensya na po, may nagdadaan-daan. So for today's vlog po guys ay share lang po namin ngayon, mag-i-empake na kasi kami. We will start to pack, for sure hindi namin matatapos tonight. But we will start to pack for our balikbayan box. And share lang namin sa inyo guys yung mga techniques. Char! Pinagbabawal na technique. Kung paano kami mag-pack. And then, pakita lang namin sa inyo yung yung mga pwede ninyong bilhin na ipadala. Actually, ito guys, hindi namin siya minsanan na binili. Parang inunti-unti namin siyang binili. Parang ilang months din namin siyang inipon. Sobrang mahal magpadala ng balikbayan box. The shipping itself is already costly. Pero yung mga laman pa niya is mahal din. Kasi madami. Pero worth it naman kasi ito guys, we will send it on August. So we are hoping na sana makarating siya by Christmas time. Pero kung hindi talaga, wala talaga. Kasi hindi ko na ina-expect na makarating ng Pasko kasi sobrang tagal talaga ng mga shipping ngayon guys dahil nga sa pandemic, ganyan yung mga reason na bakit hindi na-unload yung mga ships. Yung mga expiration date guys, chinek namin na dapat hanggang next year pa ng mga October. Ang pinaka-early dito na ma-expire sa mga ipapadala namin is October 2023. Ayan, yun yung pinaka-early na ma-expire. So, most of them are 2024 to 2025 mag-expire sa mga consumable na papadala namin. And yung mag-expire next year for October is vitamin. So, for sure, mauubos na nila yun before pa yun mag-expire. Without any further ado, we will show you what we got here. Ito po yung pangyayari po sa bahay po namin. We are trying to be more organized. Pero wala talaga. Ang hirap talaga kasi dalawang box yung i-empake namin. So, ito po yung mga pupunta. Don't mind that. Mga hinol ko po yan kanina pero hindi po namin naayos. But anyway, we'll start here. Mga Skippy, pasta, and then vitamins from Costco. From Costco din yan na mga cutlery kailangan yan nila nanang. Tapos dito po is, ito, mga colored pencils na to. Nakita ko lang to sa Dollar Gen. Bibigay ko sa mga bata doon na kapitbahay. Dove Sensitive. Tapos sa ilalim niyan is yung Irish Spring. We got them probably from Sam's Club or from Costco. So, sa mga wholesale po kayo bumili para mas mura. And then we got here, relo. Para kay nanang smartwatch, tingnan natin. Sis, bago mo siya bilhan ng iWatch, ito muna yung mas mura muna kasi for sure. Baka kasi hindi na naman niya gamitin pero gusto daw niya ng smartwatch. Hindi ko alam, yung 79 years old na nanang ko. Gusto niya ng smartwatch. Para at least pag tumatawag kami kahit hindi malapit yung phone sa kanya, at least ma-feel ba niya na nagva-vibrate. And then, we got here Twizzlers. Wala lang, nakita ko lang to sa Walmart. Bibigay sa mga kids. Try lang nila, para naman may mga ibang snacks din sila. And then, here is albacore na, this is delata ito, na tuna. Para to kila nanang. And then, this one, sombrero. This is from Marshall. So, para kay tatang ito. Kasi mahilig si tatang sa sombrero. And this one, I like kasi airy siya. So, kahit nasa likod siya ng bahay, doon sa parang farm niya doon na maliit, mas airy pag gagamitin niya. Hindi mainit sa ulo. And then, we got here towels from Sam's Club. Ito yung oversized na bath towels. Pang namin to, pang sapin sa ilalim tsaka sa ibabaw, ganyan. Pero may mga extra na damit din ako dito, like this one. Guys, mga binili ko to nung bago ako umalis. Mga 2 weeks before ako umalis from Philippines. Tapos after 2 weeks nung before ako umalis, halos hindi na sila magkasya. So pagdating ko na nga talaga ng US, hindi na talaga nagkasya. So hindi ko man lang sila nasuot. Ito nasuot ko ata ng mga minsan. Pero wala, hindi ko talaga nasuot. And then chocolates here from Sam's Club. And then here,
mga spam na turkey kasi hindi kami kumakain ng pork. So, spam na turkey ang pupunta sa Ilocos. And then, yung mga pancakes na para sa mga bata, mga neighbors. And then, ito guys, yung mga Crayola na galing Walmart. And then, more Dove Sensitive over there. Mga Ziplocs. Sorry, sobrang gulo na talaga dito guys. Ziplocs. And then, here, mga lapis. Mga pasta. Kailangan nila yan. More pasta. And then, Swiss Miss, water bottle for my friend, asawa, charot. And then, dito guys, ay mga puzzles. Nakita din namin to sa Walmart. So, bibigay namin to sa mga bata. And then, more Ziplocs. Tapos, itong mga munggo guys, para kila nanang. Ayan, so, isang tray siya ng mga corned beef guys. Pero ito yung corned beef hash na yung may patatas na yan yung binili namin. Yan kasi yung available sa Walmart dito. Wala yung mga ibang, yung libis. Yun. Wala, parang mga tatlo, ganun lang yung naka-display. Ito lang yung marami sila. These are also from Walmart kasi yung mga Vienna sausage na nasa Costco, lahat may pork. So, yung para sa mga chicken, ito, sa Walmart ko sila binili. So, I got here this. And then, Listerine para kay Tatang. And then, Tide Pods. Ayan. And we got this one also, the Unstoppables na scent booster. So, wala lang. Papatry naman namin kay Nanang yung may washing machine naman dun si Nanang. So, ayan. Ipapatry namin. Tsaka yung Tide Pods. Feeling ko, mawiwirdohan si Nanang sa Tide Pods. Kasi powder yung ginagamit niya doon. Tsaka nakasanayan din niya is yung liquid. So, tingnan natin kung gustuhin niyang gamitin yung Tide Pods. And then this one is bag na para kay Nanang. Sa side naman na ito guys is yung mga pupuntang La Union. Ayan. Ito yung mga relo para sa mga pamangkin ni Mac. Tapos, ito para sa mga gamit nila sa school ni mama niya. Tapos, yung mga towels din from Sam's Club na pangsapin namin. Ito guys yung mga parang sweater lang na nabili namin. We got that one. And also, ito naman, isa din na sweater din. Ayan. Bag, and then bag ulit. Then dito sa baba, meron din silang mga pancakes. Ayan. And then, Skippy. And then, yung coffee. And then, this one is the cream of mushroom na 1 box. Tapos, mga spam. Then, more coffee here. Ito naman yung cappuccino, French vanilla. These are only from Walmart. And then, this one, yung baonan from Sam's Club. And this one, the chia seed is, I think, from Costco. Yan. Tapos, from Walmart din na mga corned beef hash. Tapos, Tide Pods, Listerine. Tapos, ito din munggo, yung Splenda. Ito yung, kapag may diabetes, yung mga kamag-anak nyo, ito na yung ibigay nyo ng mga pang-sugar nila. At least 0 calories yan. And then this one also, meron din silang Unstoppable scent booster. And then Ziplocs, yung quart, tsaka yung gallon. Ito na part naman guys, mimix to. Puntang Ilocos, tsaka puntang La Union. Tapos ito guys, bibinili ko to para sa akin sana to. Pero maliit siya sa akin. Hindi ko din lang nagamit. Parang, ilalagay ko pa lang sana. Ayan. Ito naman is ibibigay ko kay Len. Yung batang nakatira sa bahay. Tapos mga pabango nila. And then, tools. Yan. Sa ano to nabili ni Mac? Sa Lowe's. Tools ng Craftsman. Yan. Ito yung sa Craftsman din. Ito naman sa may bandang taas guys is Nutella, sabon, tapos may fish oil, tsaka vitamin C doon. And then yung mga GoPro. Yung mga dashcam ng para sa mga sasakyan namin. Ito slime para sa pamangkin niya. And ito para sa tools. Then shirt, and then water bottle, and then yung mga pants, yung mga Levi's na pabili. Andun lang guys. Parang yun lang. Yun na lahat guys yung ipapadala namin. And sana magkasya talaga sila. If all days, brown eyes, roots in my apartment, and we grew past by, plans were always falling. I know you need out sometimes, head on the glass by traffic lights. Thoughts never felt so blind, so we take off in amazing dive. Driving circles, growing sick of the weather.
back when we were falling. I know you need out sometimes, head on the glass by traffic lights. Thoughts never felt so blind, so we take off in amazing light. Driving circles, growing sick of the wet. Ay, hindi ata kaya hanggang bukas. I don't usually cry at all, but why is it always close? Ranging from a movie scene to made up people in my dreams. The last time, if I recall, was a feeling of being alone. I don't know where I'm going isn't far, but in case I go, no need to be stressed. Gotta take it home, get there. I really miss the shade of blue. Just take it slow. I'll wait to find love. Better hear the call again. For now I will feel the ocean view, and I pray that it won't be over soon. Hey guys, so we are almost done sa pagpapak. Ang napak namin is 2 boxes and halos lahat naman nakarga namin. Ang hindi lang namin nakarga is isang Listerine na malaki, 2 pancake, tsaka ilang ziplock, mahal? Nalagay lahat ng ziplocks. Yan, nalagay namin lahat ng ziplocks kasi bilin yun nila nanang, yung mga ziplocks. Pero, tinanggal na namin yung mga box, guys, kasi pinagsisingit-singit na lang namin dun sa mga edges, ganyan. Ay, ang hirap mag-empake ng ganito. Tapos, napakabigat. So, nagpa-finalize na lang ngayon si Mac. Ginagawa niya ay... Yan guys, pinapaikutan na lang niya yung mga boxes ng duct tape para talaga secure na walang mag-open. I mean, hindi siya bubuka na during transit. Na-enjoy namin guys ang bumili ng mga ipapadala pero nakaka-stress mag-impake. Kasi pag bumibili kami ng mga ipapadala, parang, sige, pwede pa to. Hindi namin na-realize na hindi na siya magkakasya. Buti na lang talaga, hindi pa namin binili yung ibang mga gusto naming ipadala sa kanila. Ang hirap mag-empake. Naisip ko pa lang nito kung paano namin to ipapadala. Kasi dito sa area namin, guys, walang pick up ng ganito, balikbayan box. Tapos, yung pinakamalapit sana, which is in Omaha, or dito din sa Iowa, para Council Bluff, na pag-aanuhan namin, pagdadrapan namin ng mga balikbayan boxes. They just announced na mag-stop na daw sila na mag-ikot dito papuntang Iowa kasi because of the fuel price hike. Ayan, sobrang, ang dami talagang na affected dahil sa fuel price. Mura pa man din sila noon, parang less than 100 lang yung padala sa kanila. Pero ngayon punta kaming Des Moines, mas mahal na yung padala sa kanila. So, ayun, syempre, nabili na namin. Tsaka gusto na naming ipadala tong mga to by the end of July para ma-ship out nila ng August na shipment. Kasi gusto na rin namin ma-clear dito sa bahay, dun sa spare room. At tsaka plano kasi naming mag-move ng bahay. So, siya pa na i-move namin kung hindi namin yan ipapadala before kami mag-move. We'll just update you kung mag-move talaga kami or whatsoever kasi naghahanap pa kami ng bahay. Yung bahay talaga, hindi na ganito na apartment para mas okay yung privacy namin. Pwede kami mag-ingay. Parang ngayon, madaling araw, parang ang hirap kumilos kasi maririnig sa kabilang apartment yung mga mabibigat na nababagsak namin. Unlike kapag nasa bahay, sana kami mas okay. Sana makakahanap kami ng okay na bahay. Ang hirap kasi maghanap ng bahay, guys. Sobrang punuan lagi. Paunahan yan. Anyway, guys, thank you so much everyone for watching. I hope na sa panonood yun ng vlog na to ay ma-inspire din kayo to send stuff to your loved ones in the Philippines. Sana nagkaroon din kayo ng mga ideas sa mga
papadala namin. Hindi ko lang siya na-present ng maayos kasi ang hirap talaga mag-ayos guys. Pagod na kami ni Mac. Parang 2 days na kaming walang masyadong pahinga. So, hindi lang siya ganun ka-presentable na present ko sa inyo. But anyway, you already saw the products that we are gonna send. So, sana magkaroon kayo ng idea kung ano pa yung mga pwede niyong padala. Hey everyone! Thank you so much at narating nyo na naman po yung part ng ating vlog na shoutout time. So mag-shoutout lang po muna ako sa mga nag-comment po sa aking vlog na organizing groceries from Costco, Walmart, Hy-Vee, and Asian Store. Sobrang nakakapagod yung araw na to kasi pumunta kaming Omaha, nag-grocery sa Costco, Walmart, Hy-Vee, ayan, and Asian Store, and then nag-film pa kami. Nag-film pa ako ng iba't ibang haul. Parang 2 haul or 3 haul. Tapos nag-ayos. Sobrang napagod ako ng araw na to guys. Pero talagang itinawid namin yung vlog na ito. So shoutout lang ako sa mga nag-comment po. Shoutout kay Mary Daphne Borobo. Sabi niya, hi, maubos ko na po ata vlogs mo. Contemplating of pursuing NCLEX daw. Huwag mo nang i-contemplate yan. Push na yan agad. Push na yan sa mga nag-iisip kung tutuloy nyo pa ba ang NCLEX. Ay, ituloy nyo na. Worth it. And then, shout out din kay Nurse Marian RN, kay Ibrahim Hailil, kay Raymond Caberto, and kay Ronnie Caberto, ang mga suki po natin. Thank you so much everyone for commenting and for subscribing and for watching my vlogs. Ayan, sobrang thank you po sa mga nag-share ng mga vlogs sa mga friends nila na papunta dito sa US. Thank you. And yun guys, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the crowds. Waltz over sidewalks and twirl in the breeze. She'll catch me if I get weak.